kay may madlaw mga higala karon asara Domingo, September 20, 2020. So Domingo, so family day kay sa dagat ng ligo. So dito sa tindahan nakakita ako og ni suwat kita niyo. So ako try nga akong hatag ni April. Mahal man ang mga buwak pero tayo balik lang. Shots, flowers for you. Thank you. Yeah, mahalo na tag $500. Ganun. Love you. Thank you.